Hello guys, good afternoon, good evening, saan man po kayo lupalop ng mundo. Sa ngayon po mag-share ako ng isang klaseng pampalamig. Ito po yung sago. Kung mayroon po kayong sago at yogurt ay gagawin niyo po ito. Ito po ang aking mga simpleng ricados. Meron po akong sugar, mga 2 kutsara lang po yung sugar. Meron din po akong black pearl, yung sago, black sago. Ito po yung hinahalo nilang sa mga black tea, yung mga sago, yan po yun. So, meron din po akong yogurt. Yung mga yogurt na po is nilagay ko po sa fridge para po titigas po sila. Ayan. Tapos, ito po, hindi po nataliko ko. Gatas po ito. Nilagay ko po kasi dyan. Kasi binuksan ko na po yung lata. So, nilagay ko na lang po sa bote. So, ito rin po yung makapuno. And then, ito po yung sago. White sago. So, let's be started guys. Stay tuned. So, nailalagay ko na po yung mga yogurt na tumikas. Yung mga frozen na yogurt.
Wala po yung baso. Kasi tuwing naghuhugas ako, nababasag po. Yung ganito ko po 5, isa na lang yung natira. Gaya na isa kung isang baso ulit. Gaya kanina. 3 yun. Isa na lang yung natira. Tsarahin ko na lang. Sarap, grabe.